Welcome back here in Wake Up Ilocos. Nandito po tayo ngayon sa ating What's Cooking segment to give you another exciting recipe para sa inyong mga televiewers. And of course, kasama ko ngayon syempre ang ating napaka-pugi at napakagaling na chef natin, si Chef Floyd. Good morning, Chef Floyd. Bati ka naman sa ating mga televiewers. Hi guys! Afternoon. Mahihayin si Chef Floyd. Anyway, nagtataka kayo siguro kung bakit wala ang ating napaka-sexy at napakagandang chef na si Chef Sam. She's in Manila right now. So ngayon, ako muna inyong chef kahit na hindi ako marunong magluto. Pero bibigyan namin kayo ng napakasarap na recipe. And to start with, Chef Floyd, ano ba yung mga ingredients natin for our recipe ngayon? At saka ano yung recipe natin for today? Ang recipe natin ngayon ay beef Porterhouse. Ang ingredients natin ay butter veggies, oyster sauce, mince, pepper, garlic, parents, oil, sugar, salt, and butter. Nakita the butter. We have one Ready cornstarch. Okay. And the main ingredient syempre yung ating pork, diba? Bakit siya may yellow dito sa atin? Kasi po, ito yung butter. Para hindi siya Parang siya po. Okay. So, what is the first thing to do? Mukhang may matutunan talaga ako sa'yo dito, Chef Floyd. Ang gagawin natin po, marinate po natin yung pork, Okay. oyster, carrots. So, dapat yung karne natin is fresh na fresh talaga. Paano mo malalaman kung fresh yung meat natin? Yung ano po, pula siya, tapos hindi siya po palagi. Wala siyang mapugo. Okay. Tip yan sa mga televiewers natin. Pag bibili sila ng mga meat, syempre, kailangan yung fresh. Para masarap kainin. Hindi ko siya luto, pero gugutom na ako. So, i-grill na natin siya. Tapos, ilang minutes bago yan maluto siya? siguro 2 to 3 minutes. Okay. And then we cook the What's sauce, next? the brown sauce. May natutunan ako kay Chef Sam, pag bago ka daw maglagay ng karne, kailangan mainit daw yung para hindi siya tumunin. Okay. So let's do now the brown sauce. First, oil, garlic, Nagiginig na rin ako. test din natin. Mga ilang minutes, Chef Floyd, bago maluto yung sauce natin? 2 minutes na. 2 minutes. Okay. Oyster. Chef Floyd, hindi ka talaga gumamit ng oil. Any kind of oil. Ganyan lang siya. Dapat tinitignan ko palagi para hindi siya masulit. Para mas maganda yung pagkakaluto. Tapos ito yung cornstarch para pagkalapos sa sauce natin. Kasama ko din sa page natin. Okay. So, nag-work ka rin sa BBH. So, siguradong masarap din yung niluluto mo ngayon, Chef Floyd. Kasi si Chef Sam, napakasarap magluto ng batang yan. Grabe. Idol na idol pagdating sa pagkain. Magluluto ng pagkain. Ano po? Luto na po siya. And habang pinini-prepare ni brother yung ating sizzling plate, ayan po, nakita nyo yung kung paano ginawa yung sauce kanina, syempre. And of course, yung ating
pagkakagawa niya. Dapat golden brown talaga. Kay Chef Sam na culinary. So ano pa yung mga services na ino-offer ninyo dito, Chef Lloyd? Tumatanggap din pa kayo ng mga catering? Okay. May mga breakfast, lunch. So open kayo from 9 o'clock in the morning hanggang 10 in the evening. Sa balita ko, tsaka nakikita ko rin pag dumadaan ako may mga banda rin, mga acoustic kung minsan. May mga schedule kayo? Every Friday night. Yun lang yung may acoustic. Tapos parang may mga nagbibidyo. Kung may occasion. Kung may occasion na kayo dapat dito. So, okay po. Ayan, mainit na siya. Dapat may handle po kayo ha. Lalagyan na ng butter. Wow! Mark, abot ba? Iya. Butter babies na. Yung butter pages ba natin is parang lalagay na yung brown soup. Smells good. So eto na, ganun lang siya kadali. So, presenting ang ating recipe for today. Chef Lloyd, ano na ulit yung pangalan ng recipe natin? Porterhouse. Beef Porterhouse po. Ayan po. Okay, and this is the most awaited portion. It's the Kiman portion na Chef Lloyd. No? So ako na muna titikim dito. Check natin. Gaano kasarap magluto si Chef Lloyd. Excited ako, my God. Bawal ang diet ngayon eh. What's my name again? Parang hindi ko na alam ang pangalan ko. My God! Ang sarap, kapatid. Sobrang sarap talaga. Guys, subukan nyo itong pork, beef, Porterhouse. Ayan, nakakalimutan ko rin ang pangalan ng recipe natin. Sobrang sarap talaga. Okay na okay to. Thank you so much, Chef Lloyd. Ayan, napakasarap niyan. Mamaya kakainin ko pa yan. Kaya, at this point in time, we'd like to say thank you sa ating mga supporters for this portion, syempre. I'd like to say thank you sa owner po ng Bornay Restaurant Grill, si Miss Dalia Artajos, managed by Miss Jonah Fe Artajos, also ang kanyang daughter, of course. And special thanks also to Miss Len and to Noe for this wonderful portion. Yan, kung gusto nyo po magpaano ng catering or other services po dito sa Bornay Resto Grill, kontakin nyo lang po ang 0917-568-1191. Again, 0917-568-1191 po. Tsaka nandito po si Chef Lloyd para i-guide po kayo or assist kayo sa mga pangangailangan niyo. And Chef Lloyd, invite mo naman sila. So guys, come visit at Bornay Resto Grill at Okay, there you have it guys, another recipe, great recipe dito lang po sa What's Cooking segment. Till next time sa ating another episode of What's Cooking here in Wake Up Ilocos. So, bye guys, titikman ko na ulit ang aking pagkain. See ya! Napanood po natin ang ating What's Cooking segment kung saan tayo tinuruan ni Chef Lloyd kung paano magluto ng Porterhouse steak. Napakasarap yan kapatid and such a privilege talaga kasi habang wala si Sam, ako yung nag-take over sa kanya. So, ayun, at I'm sure na parami ang kain mo yun dahil masarap talaga yung steak na yan, diba? And one thing more, 4 na dishes ang natutunan ko sa Bornay
Resto Grill. So abangan nyo na later on po. Ayan, at madako naman tayo sa ating Celebrity Corner kung saan isang sexing model comedian ang ating makakapanayam. Yan ay walang iba kundi si Wilma Doesnt, kaya kung gusto niyo po siyang makilala, panuurin natin ito. She's a comedian, a TV host, a single mom, and a fashion model. She is Wilma Doesnt. Nagsimulang magkapangalan sa mundo ng showbiz si Wilma bilang rap model. Pero dahil sa ganda ng kanyang kayumangging balat at nakakatuwang kilos, hindi malayong napagpag siya sa pagiging komedyante at TV host. Sa ngayon, busy-busy si Wilma sa iba't ibang TV shows ng TV5. Well, I have every Sunday Pinoy Samurai, Celebrity Samurai, Channel 5 with Joey De Leon and Mr. Fu, tsaka si Rupa Mi. And I have a business. I have a school in Quezon City. It's a baking and pastry school. At alam niyo bang pinasok na rin ni Wilma ang mundo ng pagnenegosyo? Napunta sa food business na wala naman sa itsura kang mahilig sa food. Hindi naman, baka ano lang, someone is guiding me lang. So parang doon ako na I end up being a pastry and baking school, which is hindi naman ako kumakain ng sweets and I don't eat cakes. So baka yun ang pagsubok. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na may 2 anak na babae si Wilma sa magkaibang lalaki. Pero hindi kasal ang komedyana. Para kay Wilma, mas masaya siya bilang single parent. Sa ganitong paraan daw ay hindi siya gaanong nahihirapan sa pagdedesisyon para sa kanyang mga anak. Love life, next question. Bukod rito, binahagi rin ni Wilma kung ano ang sikreto niya upang mapanatili ang kanyang kagandahan. I always go to basic. I wash my face. Of course, bago matulog, kailangan malinis yung mukha, moisturizer, at happy outlook in life. Happy lang. At syempre pa, kinumusta rin namin ang pagbisita niya dito sa ating probinsya. I love it. Actually, kagabi, nandito kami. Walang tao. Alam mo yun, sobrang peaceful. Sabi ko talaga sa kasama ko, para tayong nasa loob ng painting. Para namin na time warp ka na pumasok sa loob ng painting. Tapos kami dalawa lang ng picture-picture. Sobrang na-enjoy ko siya. The food is good. Kumain kami ng bagnet, ng longganisa, kaninang umaga. Sarap. I love it. Kaya lang sayang hindi kayo makamamasyal kasi umuulan. Para sa kanyang mga tagahanga, ito ang kanyang mensahe. Please do watch Celebrity Samurai every Sunday, 12:30 in the afternoon channel. Hi! This is Wilma Doesnt and you're watching Core TV. Sa pagbabalik ng Wake Up Ilocos, alamin ang kwento ng isang former instructor na ngayon ay medical officer na based in other countries. Kaya mamaya, malalaman niyo yan. At ang 5-minute beauty makeover na tiyak na ikatutuwa ng bawat kababaihan. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Wake Up Ilocos. Especial.